Magandang tanghali Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Sabado, Marso 11, 2023. Sa ulo ng ating mga balita, 5 Japanese crew members nasagip ng Philippine Coast Guard matapos tumagilid ang kanilang fishing vessel sa bahagi ng Oriental Mindoro. Ang Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police nilinaw na hindi martial law ang ipatutupad sa Negros Oriental kasunod ng assassination kay Governor Ruel Degamo. At retrieval operation sa bumagsak na Cessna plane dyan sa Isabela nagpapatuloy. Cash for Work program, prioridad ang mga mangingisda sa Oriental Mindoro. Targeted Cash Transfer program, ipagpapatuloy ng Department of Social Welfare and Development. At isa naman sa sinasabing getaway vehicle na ginamit ng mga akusado sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Degamo, nabili umano doon sa Cebu at iba pang mga update. Abangan! At ngayon sa ating mga detalye. Nasagip ng Philippine Coast Guard ang 5 Japanese crew members matapos tumagilid ang kanilang sinasakyang fishing vessel na MV Catriona sa bahagi po ito ng Oriental Mindoro. Sa ulat ng Philippine Coast Guard, bandang alas 6:30 kaninang umaga ang naturang insidente na itala sa katubigang sakop ng Nabotas Calapan, Oriental Mindoro. Kaugnay nito ay agad namang nakipag-ugnayan ng Philippine Coast Guard Command Center sa Coast Guard District Southern Tagalog at Philippine Coast Guard Station sa Oriental Mindoro para sa agarang pagsasagawa ng search and rescue operation. Samantala, Kabilang nga sa mga nasagip ng Philippine Coast Guard ay sina Itsuwo Tamura, 86 years old, Hiromu Nishida, 83 taong gulang, Hamagato Tsukasa, 80 taong gulang, at Osamu Kawakami, at gayon din si Hata Isamu. Kwento ng mga nasagip ng Japanese crew members patungo sa Davao mula sa Japan nang mangyari na ang naturang insidente. Agad namang isinailalim ng mga ito sa medical check-up upang tiyakin na in good terms ang kanilang mga kondisyon. Samantala pa, Defense Secretary Carlito Galvez Jr. ipinagtanggol ang mga kasamahan kaugnay sa pagbili ng milyon-milyong COVID-19 vaccines. Bilang ng mga nasayang na bakuna pagtungtong ng Setyembre, aabot raw sa halos 60 million pesos kung hindi maro-roll out. Narito ang report ni Bombo JC Galvez. Binigyan diin ni Defense Secretary Carlito Galvez Jr. sa hybrid hearing ng Blue Ribbon Committee na interes ng gobyerno ang nasa isip ng mga negotiator na makipagnegosasyon para sa pagkuha ng COVID-19 vaccines sa mga pharmaceuticals companies sa ibang mga bansa. Si Galvez ay ang COVID-19 vaccine czar ng bansa at responsable sa pamumuno sa mga pagsisikap ng gobyerno sa pagdadala sa bansa ng milyong-milyong doses ng mga COVID-19 vaccines. Nang tanungin tungkol sa mga kasunduan na pinasok ng gobyerno kasama ang mga supplier ng bakuna, muling iginit ni Galvez sa gitna ng limitadong supply sa mundo noon, sinubukan ng pambansang pamahalaan ang lahat ng makakaya upang makisali sa pinakamakatarungan at kapaki-pakinabang ng mga transaksyon. Anya ang ginawa ng ahensya ay nag-maximize sa mga kumpanyang magandang kontrata. Binigyan din ni Galvez na dumadaan sa methodical process ng negosasyon na kinabibilangan ng pagsusuri at pagpirma ng Department of Finance, ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases at ng Department of Health. Kaugnay niya, narito pakinggan natin ang bahagi na payag ni Defense Secretary Carlito Galvez Jr. To the best of our knowledge, Mr. Chairman, we have done our part. That the prices, and the deliveries that we have undertaken during the negotiation, I believe there is no major delay of the deliveries except for Gamaleya, because Gamaleya, I believe they have a lot of contracts. And they have also production problem.
At yan ang bahagi na payag ni Defense Secretary Carlito Galvez Jr. Kinumpirma ni Director Joycelyn Ramos ng Commission on Audit o COA sa komite na naisumite na nila ang kanilang report ng Pebrero 8 ngayong taon kung saan napag-alaman ng komisyon na walang probisyon na nagbabanggit ng liquidated damages sakaling maantala, walang performance security at napakalimitadong pananagutan sa bahagi ng mga supplier para sa hindi paghahatid. Gayunpaman, sinabi ni Ramos na isinaalang-alang nila ang katotohanan ng mga negosasyon ay ginawa sa kasagsagan ng pandemya kung saan ang lahat ng mga bansa ay nagmamadali upang makakuha ng isang piraso ng limitadong supply ng mga bakuna. Samantala, kinumpirma ni Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Berhere na ang bilang ng mga masasayang na doses ng COVID-19 vaccines ay maaaring umabot ng kulang-kulang 60 milyon pagsapit ng Setyembre maliban na lamang kung palalakasin ng gobyerno ang paglulunsad nito. Para sa Bomba Bombo Network JC. News, yes, Bomba Dennis. Oo. May tanong ko na lamang sapagkat nagiging problema yung mga nasasayang na bakuna. Pero dito sa mga impormasyon, may mga pumapasok pa na panibagong volume ng mga bakuna. Paano i-reconcile yung may nasasayang pero kumukuha pa tayo, Bombo JC? Yes, Bombo Dennis, sa ngayon, ngayon pa man na matapos na ang Senate Blue Ribbon Committee kaugnay dito sa pagdinig na to na maraming nasayangan na bakuna, ang tanging ang gagawin na lamang dito ng Department of Health ay i-roll out itong mga kinukuha pa nating karagdagang bakuna sapagkat ito na nga marami tayong nasayang na aabot na ng 60 million yung total na bakuna na masasayang ng Department of Health. Ang tanging gagawin na lamang ng Department of Health dito ay i-roll out na lang ito sa iba't ibang bahagi ng bansa para hindi na rin masayang pa. Kasi sunod-sunod na rin ang pagkuha natin ng bakuna sa iba't ibang bansa, Bombo Dennis, ng vaccine. So yun ang tamang way or tamang pamamaraan na dapat na gawin ng Department of Health kasamang iba't ibang ahensya ng gobyerno na i-roll out ito. Sige. Maraming salamat, Bombo JC. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Boss Radio. Bombo! Naghatid niyan sa atin sa oras na 6 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nasa 50 elite army ang dineploy doon sa Negros Oriental. Alamin natin kung anong magiging papel ng mga ito. Ugnay pa rin doon sa isyong kapayapaan, kaayusan dyan sa nasabing probinsya. May pag-uulat ang Bombo Radio Bacolod. 50 Army personnel ng isang elite unit ang inugnan sa Negros Oriental upang maibalik ang peace and order sa probinsya. Ayon kay Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Andres Centino, ang idinagdag na 50 mga sundalo ang parte ng isang light reaction company, isang unit ng mga sundalo na may special training sa counter-terrorism operations at nagmula sa Cotabato. Ayon kay Centino, ito ay dagdag sa 2 mga brigades na nakabase na sa area at magiging parte ng isang joint task force na binuo upang mapalakas pang joint operation ng kapulisan at militar. Ang nasabing task force ay pamumunuan ni Brigadier General Marion Sison, ng commander ng 3rd Infantry Division, at siyang i-assist ng 2 mga brigade commanders na sina Brigadier General Leonardo Peña at Colonel Orlando Edralina. Aniya, magpapatuloy ang kanilang coordination sa Philippine National Police upang masiguro ang peace and order sa Negros Oriental. Narito ang pahayag ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Andres Centino. This joint task force, Negros, will be composed of AFP units based in the area and augmented by troops from outside of Negros. As mentioned earlier, we have already deployed an elite unit coming from Cotabato, and now they are in Negros to augment our forces there. Mula rito sa lungsod ng Bacolod, dito si Bombo Jairi de los Reyes para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Kaugnay pang mga balita, Armed Forces of the Philippines at ang Philippine National Police nilinaw daw na hindi martial law ang ipinapatupad sa Negros Oriental kasunod ng assassination kay Governor Roel Degamo. Narito ang report ng Bombo Radio Iloilo. Nilinaw na otoridad na hindi martial o batas militar ang ipinapatupad sa Negros Oriental kasunod ng pag-assassinate kay Governor Roel Degamo. Sa panayam ng Bombo Radio kay Brigadier General Marion Sison, ang commander ng 3rd Infantry Division ng Philippine Army at head ng Special Joint Task Force Negros na binuo ng Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police, sinabi nito na ang deployment ng militar at pulis sa Negros Oriental ay bahagi lamang ng hakbang ng pamahalaan na proteksyonan ng publiko. Una nang inanunsyo ng Negros Oriental Provincial Police Office ang pagpapatupad ng gun ban sa nasabing lalawigan. Ang pinapayagan lamang na magdala ng armas
ay ang mga miyembro ng Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines at iba pang kasapi ng law enforcement agencies na nakauniforme at nagpe-perform ng official duties. Sinabi na rin ni Defense Officer in Charge, Senior Undersecretary Carlito Galvez Jr. na hindi pa maituturing ang degree ng event na kailangan ng state of emergency o martial law sa nasabing lugar. Of course, wala yon. Hindi naman natin pwedeng gawin yon. At in the first place, hindi naman i-declare ng ating mahal na Pangulo yon. At hindi naman aabot sa ganon yung sitwasyon natin dito. Sa ating pong mga kababayan, lalong-lalo na dito sa Island of Negros, ang ating pong Philippine Army, of course, ang 3rd Infantry Division ay nandito po upang sumuporta, upang tumulong actively dito po sa ating mga kababayan. Si Brigadier General Marion Sison. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Naghatid niyan sa atin sa oras na 10 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. At abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa rin ho ang nararanasang aftershocks dyan sa Davao Region, kaugnay dun sa malakas na lindol. Unang bahagi po nitong linggong kasalukuyan. Sa iba pang balita, nagpapatuloy naman ang Isabela Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office at ang Retrieval Operation Team para naman dun sa bumagsak na Cessna plane. Batay nga sa update na inilabas ng mga kinaukulan, pasado alas 8 ho kaninang umaga ay dumating ang retrieval team dun sa crash site sa masukal daw na lugar ito. Bahagi po ito ng Sierra Madre Mountains at nasa area ng Divilacan, Isabela. Para ho sa kabatiran ng marami, ang Sierra Madre Mountains ay mula ho dito sa may area ng Laguna hanggang doon sa may bahagi na ng Northern Luzon. Kaya't napakalawak ho niyan at makapal ang mga puno sa nasabing bahagi ng kabundukan. Ngunit mga kabombo, madulas umano yung dalisdis ng kabundukan kasabay naman ng pagbuhos ng ulan sa naturang lugar at nagdudulot ito ng bahagyang antala. Pahirap po ito sa team na nagpapabagal naman sa kanilang operasyon. Ayon sa Disaster Risk Reduction Management Office ng nasabi hong lalawigan, isisilid sa isang malaking plastic bag ang mga remains, yung mga labi, at ilalagay ho ito sa cadaver bags. Pipilitin ng mga otoridad na agad na maibaba yung nasabing mga kinakailangan nilang ikarga at yan ay dadalhin sa kapatagan para may proseso. Kung maalala mga kabombo, nitong Marso 9 ay niulat ho ng Civil Aviation Authority of the Philippines na nahanap na yung nawawalang Cessna plane sa bahagi po ng Barangay Ditarum dyan sa Divilacan, Isabela, mula ng unang mapaulat na ito'y nawawala noong 24 ng Enero taong kasalukuyan matapos ang pag-take off mula naman dyan sa Kawayan Airport sa nasabing lalawigan. Samantala, pumalo na sa mahigit 1,000 o 1,385 ang kabuang bilang ng aftershocks na naitala mula sa malakas na pagyanig sa Davao de Oro. Mula sa naturang bilang, nasa 280 o 18 sa mga ito ang plotted earthquakes o na-detect sa pamamagitan ng 2 o higit pang kagamitan ng mga eksperto. Nasa 32 naman ang naramdaman ng mga residente kasama ng ilang nagdulot ng bitak sa mga istruktura. Ang mga pagyanig na ito ay natukoy mula sa magnitude range na 1.5 hanggang 5.9 at inaasahang tatagal pa ang mga aftershocks hanggang sa mga susunod na linggo. Ako muna tayo dyan sa labas ng atin hong himpilan sapagkat yung Cash for Work program ay prioridad ho na maipagkaloob doon sa mga mangingisda dyan sa Oriental Mindoro at targeted cash transfer program ay ipinagpapatuloy naman ng Department of Social Welfare and Development lalo na doon sa mga apektado ng oil spill sa naturang probinsya. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Aika Nunez. Nagsimula na ang Cash for Work program ng Department of Social Welfare and Development para sa 17 na residente ng Barangay Pola, Oriental Mindoro. Karamihan sa nakilahok ay mga mangingisda.
Sila ang higit na apektado sa nasabing oil spill dahil hindi maaaring makapalaot bunsod ng fishing ban na ipinatutupad doon. Nasa mahigit 14,000 individuals naman ang target na mabigyan ng tulong ng ahensya. Bilang paunang aktibidad ay nangolekta ng iba't ibang mga kagamitan ang mga residente upang gawing oil spill boom na makatutulong upang mapigilan ang pagkalat ng langis sa iba pang karatig na bayan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Department of Social Welfare and Development Spokesperson Assistant Secretary Romel Lopez. Sa cash for work, usually po talaga dyan, may targeted na po tayo, may intended na po tayo na beneficiaries dyan. Kagaya po doon sa sitwasyon natin sa Oriental Mindoro, naapektuhan po sila ng oil spill. So ang nais pong matulungan, ito po ang utos sa atin ng ating kilim, Secretary Rex Gatchalian, yung mga kababayan natin na hindi makapalaot, yung mga mangingisda po yung ating priority. Kasi tandaan po natin, may fishing ban din po sa area. So bukod po doon sa ating mga mangingisda, priority po siyempre sa ating cash for work yung mga puris of the poor po natin sa area. Kabilang po dito yung ating mga 4-piece beneficiaries, kabilang din po dito yung puris of the poor na hindi naman kasama sa 4-piece natin pero sila po ay nananatili nga po na. Samantala, ipagpapatuloy ng Department of Social Welfare and Development ang Targeted Cash Transfer Program kasabay ng pagtaas ng presyo o mano ng petrolyo at ilan pang mga bilihin. Matatandaan ang programang ito ay nagtapos noong nakaraang taon dahil sa limitadong pondo, ngunit ayon sa direktiba ng Pangulo, kailangan umano itong ipagpatuloy. Target nito Yes, Bombo Aika. Okay. One more try. Mga kabombo, mga ka-Stardation, tuloy-tuloy pa ho tayo sa ating mga balita. Oras natin sa buong kapuluan, 16 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa mga dagdag na balita, Bombo Marlene. Aabot na sa $200,000 ang halaga ng donasyong nakatakdang ipaabot ng Pilipinas para sa mga biktima ng malakas na lindol sa Syria. Ayon sa Presidential Communications Office, inatasan na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Department of Foreign Affairs na isaayos na ang ipapadalang tulong pinansyal ng Pilipinas sa Syrian Arab Republic. Bukod dito ay magpapadala din ng relief goods at assistance ang ating bansa sa Syria bilang pagsuporta at pakikiisa na rin sa United Global Effort para sa mga biktima ng magnitude 7.8 na lindol na tumama sa Syria at Turkey. Pahinggil pa rito ay nakikipag-ugnayan na rin ang Department of Foreign Affairs sa iba pang mga ahensya ng gobyerno para naman sa pagkapatupad ng humanitarian commitments ng Pilipinas sa Syria. Kung maalala, una rito ay nagpadala na rin ng 85-man humanitarian contingent ang pamahalaan para naman tumulong sa disaster response at rescue and retrieval operations sa Turkey na isa rin sa mga lubhang tinamaan ng malakas na pagyanig na nangyari noong Pebrero 6 taong kasalukuyan. Magsusumiti ng kanilang tugon ang gobyerno sa panel ng United Nations ukol naman sa usapin na ang Pilipinas ay lumalabag daw sa obligasyon nito sa mga kababaihang Pilipino na nakaranas ng sexual abuse mula ho sa mga sundalong Hapon noong World War II. Ayon sa Presidential Communications Office, binigyang pansin ng gobyerno ang mga pananaw ng naturang lupon at ito yung particular na ho, yung Committee on the Elimination of Discrimination Against Women, at inulit nitong kinikilala ang pagdurusa ng mga babaeng biktima ng marahas na paglabag sa panahon ng digmaan. Giit kasi ng tanggapan, pag-aaralan umano nilang mabuti ang views ng naturang committee at magsusumite ito ng written response sa loob ng 6 na buwan. Sa lumalabas ho dito mga kabombo, napansin ng lupon na hindi tinutugunan daw ng Pilipinas, partikular na ng Philippine Commission on Women, ang institusyonal na sistema ng sexual abuse sa panahon ng digmaan. Sa ngayon, ang Presidential Communications Office at Supreme Court ay nagsasagawa na ng kaukulang tugon upang bigyan ng pansin ang ginawang pag-abuso ng mga sundalo ng Hapon sa mga Pinay. Ito ho ay sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig.
Samantala, target ngayon ng Office of the Vice President na dagdagan pa ang bilang ng mga satellite offices nito sa Pilipinas. Sa isang pahayag, sinabi ni Atty. Reynold Monsayak na nakatakdang magdagdagan pa ng 2 satellite offices ng Office of the Vice President na planong itayo sa lalawigan ng Isabela at Bicol Region. Aniya, layunin nitong makapagbigay ng dagdag na tulong sa mga Pilipino, partikular na pagdating sa medical, burial at gayon din sa iyo pang tulong. Sa ngayon, mayroon ng 7 satellite offices ang Office of the Vice President na kasalukuyang nakatayo naman sa Bacolod City, Cebu, Davao, Tacloban, Dagupan, Zamboanga at lalawigan ng Surigao del Sur. Bago na tayo ng mga ulat mula ho sa ating mga himpilan. Mga kabombo, na-trace na ho yung ilan sa mga detalye ng sinasabing getaway vehicle na ginamit ng mga akusado dun sa pagpaslang dito kay Negros Oriental Governor Roel Digamo. At na-trace na rin, pero makakatulong kaya ito sa takbo ng mga kaso na umuusad na ho sa nagpapatuloy na pagsisiyasat. Alamin natin ang ulat ng Bombo Radio Cebu. Isa sa mga sasakyang ginamit na getaway vehicle ng mga akusado sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Digamo ay nabili dito sa Cebu City. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu kay Police Colonel Araneo Dalugdug, ang City Director ng Cebu City Police Office, sinabi nito na 3 araw na ang nakalipas na makatanggap sila ng impormasyon na dito sa Cebu City nabili ang Black Montero pickup na ginamit bilang getaway vehicle. Gayon pa man, nilinaw ni Colonel Dalugdug na hindi pa nila nakukuha ang plate number ng nasabing pickup at umaasa sila na sa sino mang may impormasyon tungkol dito ay makipag-ugnayan sa kanila at magbigay ng karagdagang detalye upang makatulong sa kanilang isinasagawang investigasyon. Well, unang-una may na-receive tayo na information na one of the getaway vehicles na used by the na ginagamit ng mga suspects nung mangyari yung assassination doon sa the late governor ng Negros Oriental ay napag-alaman na galing dito sa Cebu City. Kaya sa ngayon tayo ay patuloy na mag-conduct ng investigation dahil aalamin natin kung sino yung tao na binibintahan, sino yung nagbibinta para malaman natin, makakuha tayo ng mga reliable information at baka ito ay makakatulong sa investigation, ongoing investigation doon sa Negros Oriental. Ating napakinggan si Police Colonel Araneo Dalugdug, ang City Director ng Cebu City Police Office. Habang sa kabilang banda naman, sinabi ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari, ang tagapagsalita ng Special Investigation Task Group Digamo, na mayroon na silang kumpletong impormasyon sa sasakyan na ginamit na getaway vehicle. Ngunit tumanggi itong ibunyag dahil nagpapatuloy pa umano ang investigasyon. Na-trace na sa kanang sakyanan, mga transfer, current niya, proseso. It's part of the investigation and this case is already forwarded to the DOJ na napile ng kaso. Ating napakinggan si Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari, ang tagapagsalita ng Special Investigation Task Group Digamo. Live mula dito sa lungsod ng Cebu, Bombo Jeremy Balingen. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, si Cebu Governor Gwen Garcia at ang mga opisyal ng lalawigan ng Cebu bumisita rin daw sa burol ni dating Negros Oriental Governor Roel Digamo. Opisyal, umaasa ng magkakaroon na ng pagbabago sa nasabing lalawigan kasunod ng nangyaring krimen. Pakinggan natin ang bahagi ng iba pang mga detalye na yan ng Star FM Cebu. Personal na bumisita nitong Biyernes sa burol at nagpaabot ng pakikiramay sa pamilya ni dating Negros Oriental Governor Roel Digamo, si Cebu Governor Gwendolyn Garcia at mga opisyal dito. Kasama ni Garcia ang 9 na miyembro ng Provincial Board, 2 alkalde at mga opisyal ng iba't ibang ahensya ng gobyerno sa rehiyon. Inilarawan pa ng gobernador si Digamo na isang supportive, mabuting kaibigan at dedikadong lingkod bayan. Maigpit na kinukundina ng mga ito ang karasang nangyari sa Negros Oriental at ipinahayag na kaisa sila ng mga taga-Negros sa pagkamit ng hustisya hindi lang kay Digamo maging sa mga nadamay na sibilyan. Ikinalungkot pa ng gobernadora ang sinapit ni Digamo dahil lagi pa nitong kinakampihan ang publiko at umaasang magkaroon na ng pagbabago ang lalawigan na inaasahan ng mga Negrense.
I am really very shocked and very saddened na such a dedicated public servant would be killed so brutally. He had to give the supreme sacrifice, his life. Maybe this will now be the catalyst for change here. It is really very, very sad that he had to give up his life for that. This tragic death of Governor Ruel will now start the change that the Negrenses have been hoping for. Bahagi ng pahayag ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia mula rito sa lungsod ng Cebu. Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Kumuha pa tayo ng pang mga balita mula sa labas ng ating himpilan sa mahagi ng lalawigan ang pagpayag daw ng Kamara na makilahok ang mga kaanak ng mga mambabatas na gustong magsilbing delegado sa proposed charter change. Idinepensa. Narito ang report ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Posibleng lalo na umani ng magkahalong reaksyon mula sa taong bayan at magkaibang sektor ang panukalang baguhin ang saligang batas kahit iginit ng Kamara na sisentro lamang ang talakayan sa mga probisyon ng aspetong ekonomiya sa bansa. Ito ay matapos inamin ni House Committee on Constitutional Amendments Chairman Congressman Rufus Rodriguez ng 2nd Distrito ng Cagayan de Oro City na hindi lumusot ang panukala na pagbawalan ang mga kaanak ng mga senador at mga kongresista na maging delegado sa isinusulong na Constitutional Convention ang paghimay ng saligang batas. Inihayag ni Rodriguez na mas danaig ang kagustuhan ng maraming mambabatas na payagan na mahalal ang kwalipikado at iboboto ng publiko na mga kaanak nila upang bubuo sa delegasyon ng CONCON. Iginiit ng kongresista na hindi na demokrasya kung limitahan ang mga kaanak ng mga upong mambabatas na makalahok sa talakayan ng charter change. Bagamat na sa higit 300 mambabatas ng Kamara ang sumang-ayon sa talakayang charter change, subalit malamig naman ang trato ng mga senador dahil hindi umano nila ito prioridad at maging ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Those who are really qualified, who can contribute, should be the one elected. And that is why the electorate will have to decide that. In other words, we have to give it to the people because the people will decide who can truly represent them. By denying just because you're a relative is not democratic because the relative could become a good delegate who will be able to contribute to the Constitutional Convention to get a better constitution for our country. Bombo Junil Ukat para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Nagpahayag ng suporta ang isang grupo ng mga German bishops hinggil sa pagbibigay ng blessing ceremonies sa mga homosexual couples o gay couples. Ito ay matapos na pumabor sa proposal ng pagsasagawa ng blessing ceremonies ang nasa 38 bishops sa Frankfurt at Synodal Path, isang high-level conference na inorganisa ng Catholic Church sa Germany. Sa datos, 9 na bishop ang hindi sang-ayon sa naturang proposal habang nasa 12 naman ang nag-abstain. Ang naturang resulta ng nasabing proposal ay malugod namang tinanggap ni German Bishops Conference Head na si George Beitzing. Kung maalala, taong 2021 ay nagpasa ng desisyon na ang makapangyarihang opisina ng Vatican na Congregation for the Doctrine of the Faith na nag-uutos na hindi maaaring bigyan ng blessing ng simbahan ang mga same-sex unions sa kabila ng mga positive elements nito. Ngunit taong 2021 at 2022 ay nakiisa naman na ang mga German churches sa isinasagawang nationwide days of action kung saan sabay-sabay na isinagawa ang pagbibigay ng blessing para sa mga homosexual o gay couples. Bombo Entertainment News. Para sa mga fans nitong parokya ni Edgar Band, ang kanilang gitarista na pinagtulong-tulungan po na makalikom at maalalayan dahil po dun sa kanyang ilang medical procedure na pinagdaanan ay ito mga kabombo, nakalabas na ng ospital. Alamin natin ang iba pang mga update mula kay Bombo Alaysa Eclarinal.
Mga kabombo Castor Nation, nakalabas na ng ospital ang gitarista ng parokya ni Edgar ni si Gab Chiki matapos ang kanyang 2 buwang pananatili dahil sa mga komplikasyon sa kalusugan na dulot ng lymphoma. Inihayag ito ni Chito Miranda ang balita sa kanyang isang social media account habang ipinapakita na si Chiki na napalabas ng ospital at naka-wheelchair. Binigyang diin pa ng frontman ng naturang banda na si Miranda ang kanyang pasasalamat sa mga tumulong na makalikom ng pondo para sa mga gastusing medikal ni Chiki. Kung matatandaan, ang kanilang mga kaibigan sa industriya ay tumulong rin sa paglikom ng pondo, kabilang na ang isang Eraserhead signed na gitara na naibenta nila sa halagang 1.3 million pesos. Idinagdag din para sa pondo ang isinuot na polo ni Francis Magalona sa Bagsakan music video na in-auction pa at sinasabing ang huling nagbit dito ay sa halagang 620,000 pesos. Sa ngayon, kasalukuyan nang nagpapagaling ang gitaristang si Gab Chiki at nakatakda pa rin sumailalim para sa kanyang therapist upang tuluyang gumaling. At yan muna ang ating latest chika, mga kabombo at Star Nation. Para sa entertainment news, Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! At yan na rin mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo!